Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon maglo-lawn mower tayo kasi mahaba na yung mga damo. Habang maganda ang panahon, kaya samantalahin na natin para maganda naman ang ating harapan. Mag-start na tayo guys. Umpisahan na natin para pagpawisan.
Guys, tapos na. Ayan na guys, oh. O, diba? Hindi na masama. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang. Thanks for watching. Hope you like my video. And please don't forget to subscribe to my channel. Bye!